guys, ipitan natin ang ating sarili buhok. Si mahaba na. So, let's go. Yan lang ngayon. Dito lang ako. So guys, ito yung mga gamit na yung panggupit natin sa sarili. May brush, hair clipper, ito, tatlo, saka kailangan natin ang guide, guide, saka printing brush of light, kailangan natin ang tubig, ang spray sa foam para hindi natalsik ang foam. Yan guys.
Try natin.